Okay mga kameng, good morning at welcome back sa ating YouTube channel. And for today's video, PCnet or computer shop topic muna tayo mga kameng. At share ko sa inyo yung aking experience na sa pag-PCnet. At bago ako sa channel ko, ako nga pala si Jimmy Tech. Nag-upload ako ng mga ganitong video na pwede mong kapulutan ng aral. So, okay, at ako nga pala ay nag-start ng PCnet or ComShop noong 2016, yan. Siguro naman na enough na yun para makapagbahagi ako sa inyo ng aking mga experience sa PCnet business mga kamay. So, ang topic natin ngayon ay ano bang magandang gamitin or gamitin, tama, sa ating mga PCnet or computer shop na keyboard, tsaka mouse, at headset. Yan. Yan yung madalas na nasisira kapag meron kayong PCnet business or com shop, or pwede din kahit personal use. Yan. Pero magpo-focus ako dun sa PCnet. Yan. Kasi yun yung ang babahagi ko lang po sa inyo ay based sa aking personal experience sa larangan ito mga kami. So, okay. Papakita ko muna sa inyo kung punta tayo dun sa aking PCnet niya. Kung ano yung ginagamit ko. Based experience ko na heavy duty, yan, pero mura lang. Okay. Kung gusto mong bumili, yung link na sa description, click mo lang yun, mati-direct ka na dun sa legit seller na pwede mong pagbila. Ayan, sa shopping nga pala yung mga kami. So, okay, simulan na natin. Punta muna tayo dun sa ating PCnet. Papakita ko sa inyo ano ba yung ginagamit kong keyboard, mouse, at headset na heavy duty, pero mura lang. Okay? Punta tayo. Okay, let's go. So yun nga namin, dito ka lang sa PCnet. Pakita ko sa inyo. Ito ako pala yung ako, PCnet. Tatlo pa lang siya. Nag-start ko lang ako. Yung 2020. And lima na kasi ito, nilipat ko yung dala. Sa ibang station. So, ito yung mga aking desktop. Mga unit. Pwede yung set up ko. So, pakita ko sa inyo yung aking ginagamit na keyboard. Tsaka, ito mga kami. Pag bibili kayo, na budget lang. Mapin ko nga para. Ito yung ginagamit ko. Ito, subok ko na talagang heavy duty. Kahit magbardagi lang mga kami. Kayang-kaya nito. Pagkagamit niya. So, ito yung brand mga kami, A-Portic. Ang pambansang keyboard. Ayan. Ito yung ating keyboard na ginagamit. A-Portic. Ayan, kahit ano yan. Pang heavy duty. Keyboard mouse. Ayan. Ito yung sa mga pag low budget. Or titipid. Heavy duty pero mura lang. Nasa ano to? Ang bundle nito nasa siguro 500 or 450. Nasa ganun. Depende sa seller. Yan. Tapos sa headset, kapag pipili kayo, yung mga ganitong headset bibili nyo. Yung ganitong itsura. Yan. Talagang natin iba yan. Yan, mga ganyan. Ito kakabili ko lang. Ito kasi luma na. Pansin nyo, kahit luma na. Natatanggal kasi yan. Magandahan dyan, nalalaban. Pakita sa'yo. Natanggalin mo lang yan dito. Ayan, masiraan na din yung pom. Napapalpan din naman yung pom nito. May nabibili yan. So, ayan. Hindi mo siyang laban. Nilalaban ko yan. Kapag iba na yung amoy. Ayan. Ganun lang. Ngayon yung gamit ko.
ng mga headset. So, ito meron din dito. Itong gantong keyboard, matibay din siya. Ayan. Second hand to, pero maganda. Open natin. Ayan. Low. Ayan. Yung gusto nyo mo naman, yung medyo ayan, narak yung tatak niya. Maganda din yun. Matibay. Tapos yung wire niya, yung ano, ito, tawag ba dito? And para matibay kasi pag may ganitong wire. Ayan. Siya ay protect naman, iba yung wire niya. Pero matibay. Ay, pwede yung pangbardag. Nare-report din niya. Kapag nasisira yung click card. Ayan. Ayan yung mga ginagamit. So, kung gusto nyo naman yung medyo mahal, nasa 1,000 keyboard pa lang. Or, yun yung tinatawag na ano, mechanical keyboard. Yun yung maganda yung tunog. Kapag pinindot mo, yung parang ano, gumagano yung pinipindot. Yung mga mechanical keyboard. Ingat kayo sa mga seller. Nakalagay yung mechanical keyboard, pero hindi naman. Kapag ang price ay 300, hindi yan mechanical keyboard. Pag nasa 800 pataas, yan. Yan, sureable na mechanical keyboard. Meron kasing keyboard na ano, peeling mechanical keyboard. Peel, parang ganun. Napipeel mo lang, pero hindi siya mechanical keyboard talaga. Ang mechanical keyboard kasi natatanggal yung yung mga keys. Tapos, ikita nyo, may blue switch, red switch, iba-ibang color yung may pa-cross na ganun. Tatang. Ito, parang ganito yung ano, peel mechanical keyboard. Para lang siyang ano, medyo matunog din. Pero hindi siya mechanical keyboard. Pero matibay naman siya. Ganun. Yun yung mga gamit. Kasi yung mga ganito, hindi na dali siya masigat. Pagka na luma na, tanggalin lang dito at pwede nyo nang laban. So, ganun. Yun yung mga ginagamit. Yeah. Hindi naman maarte yung player nyo, pwede na yung ganit. So, kung maarte yung player nyo, susi nyo matibay na keyboard. Bili kayo yung mechanical keyboard. Meron yung ano, walang numpad dito. Maliit lang. Meron naman yung buo. Yung keyboard nyo. Okay? Sana nakatulong itong video sa inyo. Nakakuha kayong idea. Kung ano yung bibili yung mga keyboard and mouse headset sa inyong ano, Fusionet business. So, ito yung aking mga unit. Ayan. So, hanggang sa susunod na video natin mga kaming, and sa salamat sa inyong pananood. And thank you. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe and hit mo yung notification bell para updated ka pag may mga bagong video. Thank you for watching and God bless.